Yo, Trip lang, trip, pakinggan nyo to. trip, bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Halika na darang madali lang talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka pa, dali na pare magliliwanag na. Kung di ka sasabay maiiwanan ka. Ang isip ay wag na gawin pang dalawa, dahil isa lang ito. Ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo kung pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, wag ka papasakop. Kapag nangate, di ka matito isipin mo. Hinipan sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao, gano'n pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi pag di mo pa alam, di makakatakot pero exciting na marinig. Yeah! Sumabay, nagsibat na ng bahala. Oras na susukan ang di pa nagagawa. Minsan lang kaya magpakaligaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip May lang. gusto kong gawin pero nangangamba na baka mga tao tawanan ka. Nais kumanta pero di mo forte. 5 piso lang naman ang karaoke. Go, basta sa bakanting lote. Joke, galingan kahit konti. Kahit rip, bigay lahat sa ginagawa mo. Na sa ganun ay walang masabi ang ibang tao. Sa ginagalawa nating mundo ay maraming loko-loko. Hindi mo naman inaano